We're here sa Mambukal Resort. So yan, ang daming bats. Yan. Ang daming bats. Yan o. Yan. Ayun. Yun. Yan o, lumilipad. Parang ibon lang. In the morning. Yan. Mga bats. Paniki. Ang daming paniki. Pero nakikita ko lang sila sa cave. Pero dito sa labas, ayan ang dami nila. So yung pinaka-ibon dito, paniki. Ayan. Ang dami nila. Ayan. Hounds. Ni Francis, forest bat daw yan, kaya nasa forest. Meron 38 to 40 degrees. Sulfur water. So yun, meron sila dito.
malamig. Ito 1, 2. Tapos na doon 3, 4. Pero ito yung pinanggagalingan ng hot spring. Mainit siya compared sa ibang mga part. So, parang fountain siya.